Hi, magandang gabi, Luzon, Visayas at Mindanao at sa iba't ibang panig ng mundo. Ito po ang inyong lingkod, Doy del Castillo, nag-aanyaya. Tayo po ay magsasama sa programang ngayon din po hanggang alas 12 po ng gabi. Mga ginigili po nating taga-subaybay, marami po tayong mga paksa na talagang pag-uukulan po ninyo ng pansin. Hindi ho nyo palilipasin sapagkat ito po ay mga pambihira, kakaiba, makatindig balahibo at mapapasigaw kayo ng malakas. Mga tarantado! Alam po ninyo, dami rin ho mga taon na nagpagandang lalaki sa mata ng mundo at ng buong Pilipinas. Ang ating pong hinahangaan na si Associate Justice Antonio Carpio. Talagang magkaminsan yung kasabihan sa Ingles, do not judge the book from its cover. Hindi raw natin dapat husgahan ang libro sa kanyang pabalat. Ito, hindi naman libro ito eh. Ano ito? Miyembro ng kataas-taasang hukuman sa Pilipinas. Bigla hong sa haba-haba ng kanyang magagandang mga binitiwang salita at tindig na talagang siya'y makabayan. At nairehistro niya sa isipan ng nakararami sa mga broadcast media, print media. Talagang napapaniwala niya yung mga marurunong na siya ay talagang makabayan at siya ay para sa Pilipinas. Yung pala'y sa likod noon, sa likod ng ng mga kanyang mga pangungusap ay bigla mong maalaala yung sikat na singer na si Anthony Castello. Balat kayo pala ang buhay sa mundo. Former Solicitor General Florin Hilbay said, retired Supreme Court Justice Antonio Carpio was an outsider in the West Philippine Sea case. Hindi siya kasali sa kaso. Who was pushing an ethical plan, doon tumabsong. An ethical plan for a deal with China. Meron din palang planong makipag-deal sa China, unethical pa. Hilbay last out at Carpio a day before the 5th anniversary of the landmark arbitral decision on the West Philippine Sea. Kahapon ho yun, di 4 na araw na lang. Philippine filed an arbitration case in 20... Pag-recall mo nga sa patas natin ng dyaryo. I-recall lang natin, maalaala natin. Filed an arbitration case in 2013. Ang Pilipinas po ay nagsampa ng demanda sa Arbitral Commission ng United Nations. Ito po sa Hague, sa bansang Hague. Sinampa ho yung issue. Pero ang issue na isinampa, ito ho ang malinaw. Para hindi ho ito yung tungkol sa KPP and Kempilar. Ito ho
based on the 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea, to settle the maritime dispute with China. Meron pong maritime dispute sa China noong 1982. Marcos pa nakaupo nun. On July 12, 2016, the Permanent Court of Arbitration based in The Hague, Netherlands, upheld the Philippines' exclusive economic zone right in the West Philippine Sea. The court ruled China's 9-dash line covering almost 90% of the contested waters has no legal basis in international law. In the article he posted on Facebook, Hilbay said Carpio continues to malign members of the legal team of former President Benigno Simeon Noynoy Aquino III that handled the Philippine case against China. Ayun, siniraan pala nito yung team mismo na binuo ni Noynoy. We can objectively test credibility by way of his own most recent public admissions and by documentary evidence. He said, "Isn't it alarming that the outsider who, by all accounts, unethically sought to insert himself," gustong isali siya, "and influence discussion in the West Philippine Sea case, apparently did so partly because he was thinking of a deal with China all along." Ayun. May lihim. Among the president's lawyers, E.S. Ochoa, Ochoa. Ito yung chief presidential lawyers, E.S. Ochoa, Chief Presidential Legal Counsel Ben Kagiwa, and myself. Yon, silang tatlo pala yung inilalampaso nito at sinisiraan nitong ni Carpio. And myself, a potential compromise over oil and gas deal with China was never discussed. Not even once, Hilbay said. Ayun. So, hindi totoo. He said, "My goal was simply to help win the case and discharge the burden. I was forced to assume, not win the case and strike a deal with China. Even today, beyond debates about legalities, we must ask, does it really make sense to enter into a deal with a country that has disrespected us?" Meron ba tayong karapatan yun ang tanong niya, kontratahan o makipag-deal sa isang bansang hindi tayo nire-respeto?
caused irreparable damages to our marine environment and economy, and inflicted humiliation and death. Carpio happily thinks so, he added. Hilbay said Carpio admitted in television interviews his plan to cut an cooperation venture with China in Ito Aba. Ngayon ko lang nadinig yun ha, yung Ito Aba. Ito Aba, an island belonging to the disputed Spratly group. He added Carpio's accusations are nothing more than a rehash of his long-rejected conspiracy theory that, unknown to President Aquino, efforts were being made by lawyers in the palace to undermine our case. Hilbay said Carpio first targeted Justice Francis Hardilesa, the first Philippine representative in the West Philippine Sea case. The blocking Hardilesa application for a Supreme Court seat, nag-apply na maging Chief Justice o maging member ng Korte Suprema. Excuse me. These dreadful allegations were dismissed by the Judicial and Bar Council, his own colleagues in the Supreme Court, and President Aquino himself in the most painful form of rebuke when they all endorsed and supported then Solgen Hardilesa's appointment to the Supreme Court. In a way, the penalty he suffered for maligning an innocent man was he ended up promoting his victim to the Supreme Court, making them colleagues, Hilbay said in his Facebook account. Yung pala mga nakatagong nito, si Carpio. One would think such an accusation would internalize the reputational damage from making such a false accusations. Quite the contrary, he has now crafted version 2.0 of the same accusation, only this time targeting me. Targeting me. Tinatarget pala niya si Hilbay, a former executive secretary Jojo Ochoa, he said. Hilbay said he met with Carpio thrice to settle their differences. In our first meeting, I simply introduced myself to him. In the second, I warned him about the openness of Reichsler. Si Reichsler, our American External Counsel, to a deal with China via joint development. In the third, I asked him to give a guarantee of good behavior and other attendees to the
hearings at The Hague. Mayfield comported he wouldn't figure in a public spot with Hardelesa. Ayun. Ang gusto nila siya magdilan. In two of these meetings, he insisted I, as Philippine agent, seek the amendment of our submission to formally include Itu-Aba. Ito yung hindi lumalabas na istorya. Yung Itu-Aba ay isa sa mga isla, medyo hiwalay dun sa grupo. Ano? Ini-explain ko. Into these meetings, he insisted I, as Philippine agent, seek the amendments of our submission to formally include Itu-Aba, which I strongly rejected. I have no recollection of his melodramatic warning. He said, he is based on Hardelesa's recent disclosure, the order to retain the original Philippine submission and reject the proposal to include Itu-Aba came from the Foreign Affairs Secretary Alberto del Rosario, who considered it too risky. Yun. Si Bert, kaibigan ho natin to. Tatay ho ng kasalukuyang Secretary of Trade. Secretary of Tourism. Hilbay said, the order did not came from Carpio's perceived enemies, the lawyers from Malacanang. As agent, I maintained this original agreement unmindful of whose idea it was, not only because it was safe, it was a prior consensus among the insiders, but also because I believe it was the correct strategy, he said. Kung isasama mo yung Itu-Aba. Carpio unaware of the provenance of this position because he is an outsider to the arbitration. Keep insisting we amend the original submission without correct information. He assumed the refusal to amend the submission, was in attempt to sabotage the case by the palace lawyers. He didn't like it, Hilbay said. On Sunday, anyway, so ito po yung istorya. May nakatago pala eh. Tagal nang humaharap sa publiko, hindi sinasabi yung kanyang ano yung nasa likod niya, basta bayani. Kaya kung minsan nakakalungkot din yung sumusuporta ka sa isang tao, hindi mo pala masyadong kilala. Yung iba may mga pagawa-gawa pa ng tula, mga kanta, mga ganon. At inaayang makipagbabag ang mga Pilipino sa incheck. May mga ganon Kaya ako naman, tinititiga pa, sabi ko, bakit ganito? Ngayon, pagkatapos nitong revelation na ito ni Hilbay, paano naman naisip ko, paano naman tayo re-respect ng China? Tayo nagbabangayan. Ang kinakausap, pareho siya. Baka may pangatlo pa ito. Siya nga, may Trillanes pa hindi maglalabas-masok sa loob yan ng 16 na beses.
So, Santa Clara Pinumpino, hindi ordinaryo yon. Mga kaibigan, 20 minuto makaraan ang alas 10 ng gabi sa ating programang ngayon din po. Ito po yung lingkod, Doy Del Castillo. Alam niyo mga minamahal po nating nakikinig sa programang ngayon din po, noon at ngayon. Wala ho tayong ipinagbabago. Si Doy Del Castillo noon ay si Doy Del Castillo ngayon. Kung ano ang posisyon natin noon, yun din ang posisyon natin ngayon. Sariwain natin ang nakaraan. Noon ho ay talagang laban-laban ako sa diktadurya. Salungat ako sa batas militar. At iniisa-isa kong himayin ang isang pamahalaang otokrasya. Ano otokrasya? Yung gobyernong isa lang ang nasusunod. Because from the beginning, I subscribe to democratic way of life. The rule of majority must be respected. Bata pa ako, yan ang tinitindigan natin. Pero, habang nai-expose doon sa mga lingwahe ng politika, sa mga talata ng mga binibitiwang salita, nakakapulot ako ng mga aral at nagigising. Nagigising ako. Teka muna, hindi yata ito makademokrasya. Hindi yata ito demokratiko. So what I'm talking is about the election. Teka muna, bakit man naisip ang eleksyon? Paano na-imbento ang halalan at itong sistema ng paghahalalan sa Pilipinas ay lumilitaw na not necessarily makukuha mo ang desisyon ng nakararami. Bakit? Hindi lang pala sa Pilipinas, maging sa Amerika, at mas lalong malala sa Amerika yung sistema nila. Kaya kababasa ko ng kababasa ngayon sa column ni dating Justice Panganiban, marami akong natutunan. Pagkatapos, iniisip ko, tinatanong ni Justice Panganiban, is the election in the United States democratic? The same question, ang parang sinisimulan kong natutuklasan. Binabalikan ko yung mga resulta ng eleksyon noong ang kalaban si Marcos ni Macapagal. Ito yung unang tinalo si Macapagal Pagkatapos nung re-election, madali na, medyo iniisip ko. Ngayon, binabalikan ko yung record sa Commission on Election. I was not able to arrive this morning because I have many appointments. Pero gusto ko sanang pasyalan yung COMELEC dahil nung araw halos pagka-eleksyon sa loob ng 2 buwan nandun ako sa Commission ng Halalan sa iba't ibang mga offices. Dahil talagang inoobserbahan ko kung nakukuha nga natin ang rules of the majority. Ang ibig ko pong sabihin ay ganito. Ilan po ang total registered voters? Ilan po ang total na bumoto?
ilan ang nakuhang boto ng bawat kandidato. So, mas madaling pag-aralan at mas madaling silipin yung sa presidential at sa vice president. One-on-one yan eh. Kung halimbawa, merong 9 na kumandidato, yun, kadalasan, ang dominant talaga, hanggang 2 lang. Marami, yung isa medyo mas maliit, ng konti, at yung the rest, malayo ang pagitan. Ang isa pang naobserbahan ko, yung sinasabi nilang Nuisan candidate. Bakit tuwing magkakaroon ng eleksyon, ay merong mga kandidatong walang kakayahang magkampanya, walang kakayahang kumuha ng political office, at walang kakayahang yung kumuha ng mag-aasikaso sa campaign, mag-aasikaso sa pagkuha ng score sa eleksyon. Palagay ko may mali. Pagka ikaw magtatayo ng labor union, ito liwanagin natin mabuti at marami nakikinig sa atin ng mga manggagawang Pilipino, lalo na yung mga naging opisyal at kasalukuyang opisyales ng trade unions, mga labor organization, parang makikita ninyo na sa halalan at saka doon sa pagpaparehistro ng trade union congress o trade union offices. Halimbawa, yung mga miyembro ng TUCP, yung lahat ng mga organisasyon, samahan ng mga manggagawa, o labor unions, meron pong representasyon. Meron silang mga miyembro, meron track record. Hindi ka ma-accredit sa Department of Labor na ikaw ay labor union kung wala ka nun. Ibig sabihin, nire-recognize ka ng mga kasapi mo, inire-represent mo. Sa PTA, ganun din, Parents Teacher Association. Lahat ng mga asosasyon, nakikita ko mayroong mga formal member Pero bakit pagdating sa political party, na isang pinakaseryosong, dapat seryosong organisasyon, dapat mayroong patakaran ng pagkikilanlan para ikaw i-recognize na partido politikal. Ay bakit naman hindi ganon? Nung una kasi, 2 lang yan. Nasyonalista at saka liberal. Kailangan, merong tama sa kanila na meron silang mga pinakikitang miyembro. Pero yung mga member lang ngayong araw nito. Ay, merong kumbensyon ang Partido Liberal, Attend kayo. Pipili tayo ng kandidato. Pupunta tayo doon. Sa yan? Sa political party. So, hindi lahat ng pumunta doon, miyembro ng partido. Ang nakakatsaka lang ng miyembro, yun ang umbida. Baka mamaya may nangumbida pang hindi kasali. Ngayon, pag nag-eleksyon na, nasa mid lang ng konti, lumipat na doon sa kalaban. Pag natapos ang eleksyon, natalo sila, hiwa-hiwalay na. Kaya makikita mo, yung liberal noon, nung wala na si Pinoy, lipatan naman sa nasyonalista o sa PDP laban
o kung saan. Kung ganito kasalaula ang pag-handle ng political party, paano tayo magkakaroon ng matinong gobyerno? Sa eleksyon nagsisimula yan pagpili ng boto, pagkalap ng boto. Ngayon, malungkot itong pangyayari ngayon dahil ang naglalabanan yung magkakasama sa partido. Si Sara Duterte at saka si Coco Pimentel. Kakamot sa ulo si Coco. Tangat naman kadoy, ako na pag-initan mo. Hindi naman ako kumikibo dito Ayan. Si Manny Pacquiao, kakandidatong presidente. Ano ngayon? Siya, presidente, pansamantala. Temporary president ng PDP Laban. Pagka nagka-imbestigahan po tayo sa ilalim ng batas ng partido ng PDP, walang legal sa constitution and bylaws ng partido. Yung sinasabi po nating legality is not on the law of the Philippines, but doon sa constitution ng bylaws. Lalo na sa PDP. Pagkat ang PDP, ang power nanggagaling sa ibaba. You must be a member of the lower rank. Kaya ito, palagay ko, hindi matahimik ang kaluluwa ni Nene Pimentel, ang founder ng partido. Si Duterte hindi totoo yung sasabihin niyo hindi miyembro. Talaga member yan. Kaya lang, nung siya'y manalong mayor, hindi na niya ginamit yung PDP. Ang ginamit na niya ay yung padayon. Yung Visayan version ng partido PDP Laban. Pero ang tinatalakay ko rito, hindi lang yung PDP, yung political party. What I am talking here, ano dapat ang disciplinary action for every violation to the rules of the Constitution of your own party sa batas ng halalan. So kaya ang tingin ko, hindi tayo titino dahil may partido Makita ho ninyo, hindi naman ngayon lang Nung araw, dadalawa na nga lang liberal at saka nasyonalista, ginaya sa Amerika. Marami ho naman sa batas natin imitasyon lang ng sa Amerika. Ay hindi na nga magaling yung ginagawa sa Amerika, lalo na hindi magaling yung ginagawa rito. So kaya nakakasulat tuloy si Mr. Panganiban, nakakagawa ng artikulo, tinatanong. Nabasa ko yun Philippine Daily Inquirer. Is the election in the United States democratic? Ngayon, napatunayan po natin, kaya ko dinidiscuss itong usapin nito, napatunayan po natin na walang kabutihan tayong mapapala sa eleksyon. Dahil walang loyalty sa partido ngayon, kung walang loyalty yung mga miyembro, how do you expect yung kanyang mga leader? Paano mo igagalang yung mga leader nila?
Ang ating pong oras, 35 na minuto, makaraan ang alas 10 ng gabi. Ito ho, 13,000 residente na ho ang naiitawid. Sa 21 evacuation centers sa buong lalawigan ng Batangas. Yan. More than almost 13,000 residents have been evacuated in Batangas province over a week, marked by phreatomagmatic eruption and continuous volcanic earthquakes at Taal Volcano. Latest data from the National Disaster Risk Reduction and Management Council said around 5,000 individuals are being served in 21 evacuation centers in the province. Over 8,900 more, or 2,499 families has reported to have fled since the eruption on July 1 but sought shelter. Ay meron ho namang pagkain. May nag-aasikaso. Kaya lang, binabalita ho namin, ligalig ang aking mga kababayang Batanggenyo dahil doon sa ginagawa ng bulkan, yung ipinakikitang pagpapalabas ng puting usok, asopre. Ay ako'y tinawagan ko yung aking elder brothers, Kuya Fred. Kinukumusta ko, saan kayo nag-evacuate? Sabi sa akin, anong evacuate? So, naloko na. Wala naman ikayan. Hindi kami umaalis dito sa bahay. No? Wala pa ikayan. Hindi ikayan tutuloy nung inaasahan nila. Kako nasa inyo yan, kayo na diyan. Yung mga hindi makakatakbo, ilikas na ninyo. Ngayon, kung sakali at lumakas yan, at saka kayo tatakbo, baka hindi na kayo makatago. Ay, hindi naman ihika ito katulad ng regular na putok. Ito'y doon lang sa sakop ng dagat ito. Minustra pa sa akin kung ganyan. Anyway, ito ho ang report sapagkat mas paniniwalaan dahil ito ho yung mismong nag-aral tungkol sa volcanology. Latest data from the National Disaster Risk Reduction and Management Council said around 5,000 individuals are being served and 21 evacuation centers in the province. Over 8,900 more, or 2,499 families are reported to have fled since the eruption on July 1 but sought shelter not in. Ibig sabihin, marami yung hindi nagpunta doon mismo sa designated area as evacuation center. Siguro, baka nahihiya sila. Mga ganun. Ang ginawa, nagpuntahan sa mga kaibigan, sa mga kamag-anakan, parang kami. Nung kami ho ang inabutan ng bulkan, sabog ng bulkan, mas malakas ho yun. 1965. No? Diyan ho kami, naglakad po kami mula sa tabi ng lawa. Kung ilang kilometro yon, paakyat. Bundok yung inaakyat namin. Pagdating ng taas, Tagaytay. To
make it more clearly, ang registered height ng Tagaytay is 3,900 feet above sea level. So kung hahakbangin natin, may gitna 3,000 hakbang kami bago. Hindi lang, bago kami nakarating. Sapagkat yun kung diretso yung sukat mo. Kaso magpapaikot-ikot ka pa kaya talagang medyo may katagalan. Pagdating ho namin sa Tagaytay, hindi na ho namin inintay ang umaga. Tumuloy na kami dito sa Singalong sa mga kamag-anak. Kung ano man ho ang kahihinatnan, parang boxing ni Pacquiao na inaabangan. Kaya lang ito ho, merong mga scientific preference. Kaya medyo mas nakikita, naobserbahan natin ang magiging development. Ang Department of Justice ay nagpalabas ng balita na yun daw pong settlement, yung parang para sa pangkapayapaan ng mga mangingisdang nabunggo ng sasakyang pangisda ng mga incheck doon sa West Philippine Sea. Nagkaroon ho ng settlement yan Hindi na ho masyadong nalaman ng mga Pilipino paano nagsettle pagkat lihim yung parang hindi na nadyaryo. Lihim yung arigluhan. 6 na milyon yata. 6 na milyon ang perang nakataya sa usapan. 22 mangingisda naman. Isipin mo yun. 6 na milyon. Ano bang nangyari? Ay di nabangga nga. Hindi, ibig sabihin, ano ba ang pinsala? Wala naman. Natakot lang. Ito ho. A 6 million peso settlement with 22 Filipino fishermen whose fishing boat Jember was reportedly rammed by a Chinese vessel 2 years ago is not yet a done deal. Ay natanggap na ang pera hindi pa raw done deal. Ay baka hindi dumighay. Pagka daw hindi nabusog, hindi nadighay Hindi pa raw siya done deal. The discussion is still ongoing. The OJ Undersecretary Adrian Ferdinand Sugay said when asked if the crew FB Jember had agreed to settle for 6 million as earlier reported. Originally, the fishermen were demanding a bigger amount in compensation for actual and moral damages. Originally, but it was reported that they allegedly agreed among themselves to settle for 6 million when representatives of a Chinese company claiming to own the steel-hulled trawlers made a counter offer of 3.6 million. Teka. Sugay refused to confirm any amount. Bakit sila nahimik? Baka ito'y may namumisyon. Baka yung tagapag-areglo, kaya hindi nakilala.
meron siyang hindi magandang ginawa. Inareglo. Akala ibibigay ng buo, baka may balancing sinasabi. Eh ngayon, ayun. Well, hindi pa raw final. O pwedeng tumaas pa ito. Pwedeng tumaas pa. Ay para sa akin, kung ako yon, meron din lang ako pinaglalaban, hindi ko tatanggapin ang anumang offer. Hindi ka naman namatay. Hindi ka naman namatayan. Hindi ka naman nasaktan. Nakuha naman sa tapal. May prinsipyo ka. Pero sinasabi, hindi na ka nakakain yung prinsipyo. Hindi rin nakakain yung prinsipyo. Ito naman, sasabihin niya, hindi nakalasa. Binigyan ng pera ngayon na ayaw pala. Ay bakit tinanggap kung ayaw? Ganun din ang mga kwentuhan. In another development, bakit ito may iba na naman dito? Vice President Leni Robredo said, the Philippines must continue to assert its right over the West Philippine Sea, particularly for the fishermen most affected by China's persistent harassment. Roberto made the remark during her Sunday Sunday radio show over DZXL on the eve of 5th anniversary of the country's historic arbitral win against China. The 5th anniversary reminds us that we are still fighting for something that they of our countrymen get their livelihood there, she said. Our arbitration win is historic. We were the first country to bring the case against China to arbitration, she added. Senator Francis Pangilinan released a statement along the same lines, highlighting how the West Philippine Sea holds the key to addressing hunger, poverty in the coast of power in the country. Pangilinan pointed out that West Philippine Sea is home to vast marine resources from oil and gas reserves deep beneath its surface, to fisher and other seafood what could support the people's needs and livelihood. Too early. It's too early. But ito po yung sinusulong ho ng mga nag-uudyok. May mga nag-uudyok. Yan ang mga isinusulong nila. Okay, kang papayag. Pagka nakalipas na ang term ni Duterte, di wala na. At hindi umalis. At walang tumulong. Ay hindi umalis eh. Di pa alisin nyo. So, meron na sana tayong pinagsisimulan. Hindi nagmaterialize. At dahil dito,
Wala ngayong mapapala. Hindi rin pala naman paalisin ng mga Amerikano. Ang inaasahan natin, tataboy sila ng Amerikano. Hindi. Yung pala ang istorya parang dinaya ng Amerikano. Nagbigay ng desisyon. Di kayo parehong umatras. Wala naman sinasabi yung Amerikano, pag hindi kayo umatras, pagbababariling ko kayo. Wala namang ganun O di kaya, yung aatras, bibigyan ko ng premyo. Walang ganun. Basta sabi, pareho kayong umalis. O hindi may umalis lang doon sa inchik na ilan. Hindi naman umalis na lahat yung mga barkong nando doon. O pagkatapos, umalis na yun sa Pilipinas. Tsaka ngayon, hindi sila makapunta. Hinaharang na sila ngayon ng mga inchik. Yan naiwan ng yung drama. Ano ang susunod na kabanata? Pagkaraan ng 2022. Ano sa palagay nyo? Ano sa palagay nyo? Pag lumipas na yung 2022 at hindi na si Duterte ang presidente, ano ang gagawin nyo? Yan. Meron tayong report tungkol doon sa Social Welfare Survey, SWS. Ito maganda ito Ang sumulat nito ay si Catherine Cruz. The number of Filipino who consider themselves poor has not changed. Biro nagbago yung bilang ng mga Pilipinong kinukonsider na mahirap. Results of a survey conducted by the Social Weather Station. The survey, conducted from April 28 to May 2, showed that 49% of those polled consider themselves poor, while only 17% considered themselves not poor. Naku! Yun pala. Meanwhile, 33% considered themselves borderline poor. The SWS said the figures are similar to the November 2020 result, which showed 16% felt they are not poor, 18% felt poor, and 36% felt borderline poor. In Metro Manila, the number of people who consider themselves not poor dropped from 42% in November 2020 to 30% in May 2021. Metro Manila is the only area where the proportion of families fleeing not poor fell. The number of people who felt they were borderline poor rose from 14% to 31%. Along with the decline in both the proportions feeling not poor, and feeling poor, the social weather forecast. Meanwhile, self-rated poverty, statehood rose to 13,000 in May 2021 from 12,000 in November 2022, while the SRP gap stayed at 5,000 pesos.
The SRP threshold is the minimum monthly budget. Self-rated poor families say they need for household expenses in order not to consider themselves poor, while the SRP gap is how much the family lacks in order to be called poor. Gaano ba talaga ang kailangan para sabihin mong mahirap ka? Social Weather Station warned in the increase in the proportion of the standard rating procedure gap relative to the SRP threshold means worsening in families' budget for home expenses. The survey result also showed of the estimated 12.4 million for families in May 2021, 2.4 million were newly poor and 1.2 million were actually poor and 8.8 million were always poor. Anong klase? Talagang grabe ito survey, Inatado para hindi lumaki yung nilagyan ng iba-ibang kategory. Para yung tinatanong, siyempre, yung tinatanong ayaw niyang masabing mahirap siya. SWS surveyed 1,200 respondents nationwide using face-to-face interviews. The result of the survey have a margin error of plus 3%. Yun. Nakukuha nila yung yung percentage bagay sa dami ng mga tinanong. G20 endorses historic global tax reform. So, ganun pa rin, umuwi pa rin tayo doon sa question. Paano natin haharapin ang eleksyon? Paano natin haharapin ang 2022? Sa harap ho ng mga balita, itong sinasabi natin ay hindi haka-haka balita na dumarami sa buong mundo. Umaangat ang bilang tungkol dito sa mga mutation. So, walang katiyakan yung susunod na henerasyon. Yung bukas, wala tayong katiyakan. Yung kakausapin mo ngayon, makakausap mo pa sa darating na buwan. Sapagkat patuloy, lumalabas doon sa yun daw Delta naglagay ng break on return to post-COVID normality. Pero ganun pa rin Nations across the globe hit new pandemic height and reimpose COVID-19 restrictions on Saturday as G20 finance ministers meeting in Venice warned the economic recovery was threatened by variant and uneven vaccination. Ayun hindi pantay daw ang pagbabakuna.
O ngayon mga kaibigan, alas 11 na ho ng hating gabi. At tayo po ay nasa portion ng ating pagtingin sa balita. Ito'y kaganapan tungkol dito sa sinasabing Delta puts brakes on return to post-COVID normality. The highly admissible Delta variant, first detected in India, is sweeping the world as countries race to inoculate their populations toward oppressed outbreaks and allow for economies daily life to resume. Yun yung binabalanse. Paano mo pipigilan mo yung paglabas ng mga tao? O di, walang hanap buhay. Ay, ang problema, hindi mo naman maililigtas. The recovery is characterized by great divergence across and within the countries and remains steady tumataas patuloy ang pagkalat. Sabi ko nga, kung ating yung mga nakaraang programa natin, kung ating pagbabatayan yung nakaraang 100 years ago na naulit ngayon, yung tungkol sa Spanish flu virus na kumalat, nagkaroon ng 4 na taon pala. 4 na taon, pumutok yung virus, kumalat sa mundo, nagkaroon ng social distancing. No? Tinigil ang mga fiesta-fiesta. Tigil yung mga eskwela, pagpasok. Ganon din yung mga simbahan, pagmimisa. At maraming mga namatay. 60 milyon ang namatay. Ngayon, ang tanong, papunta rin tayo ngayon. The same. Ganun din. Titingnan mo, 2021. Pinanggalingan natin, COVID-19. Yung 19, pagdating ng 20, 1 year. 20, pagdating ng 21, another year. So, 2 years. So, sa makatuwid, merong indikasyon na another 2 years pa. Another 2 years. Paano natin to paghahandaan? Ubus na rin yung pera. At ito nga ngayon ang parang pinag-aawayan So, tinatanong nila, bakit yung ating budget nadidelay? Bakit nadidelay yung ating budget? Ito naman ay sinisigaw ng mga senador na parang nagkakaroon sila ng pagkainip. Senators hit yesterday the Department of Budget and Management for continuing to withhold funding for scores of projects mandated under the 2021 General Appropriations Act that they say could have greatly helped in pumping
priming the economy ravaged by COVID-19 pandemic. Some lawmakers said the estimated value of various projects, including some institutional amendments put in the national budget May by senators, whose funding has yet to be released by DBM, amounted to around 160 million, with the effectivity of the general agreement expiring on December 31, or has labeled the project as for later release, which means funding can be released only upon the authority of President Duterte, Budget Secretary Buendel Abisado, or a other official acting on the authority of the Chief Executive. Senate Minority Leader Franklin Drilon warned that with the 2022 elections less than 10 months away, politics is a consideration in non-release of the FLR budget items. This is lamentable because these funds are needed by our people to need assistance due to the pandemic. Ayan. Pagka may budget, sinasabi nila, maganda may budget. Kaso, pag wala namang mailabas na pera, wala din yung budget. O sige, kainin mo yung papel. Nako, ang gulo mo. Ang gulo mo. Munguyay mo yung papel. May budget ka nga, appropriation. Ang sinasabi doon, appropriation. Ang tanong, maire-release ba? Yung tinatawag na availability of funds. Paano? Kaya ang ating tingnan ngayon ay papaano natin patataasin ang ating economy. Palakihin ang kita ng mga Pilipino. Hindi yung ang hinahanap natin, ano yung matitiway. Tayo ay mayroong potential na makapag-produce ng maraming pagkain, maraming material na bagay na magagawa po ng mga Pilipino. Ang problema, yung mga Pilipino, wala namang walang yung bang nag-aakay, yung naglulunsad sila ng proyekto, dapat yung mga Pilipino, mayroong bumababa dyan, katulad dyan, by practice of the law. So, magitan ng batas ay pinag-usapan at gumawa po tayo ng mga na assignment ng mga employee sa bawat lalawigan, bawat munisipalidad. Ang mga empleyado ng Department of Agriculture. So, sa makatwid, sa pamamagitan po ng agrikultura, ay makapag-re-recruit sila. Una muna, magpo-formulate ng program. Ito ang program na gagawin. Sa pagpaparami ng manok, ito.
pagpaparami ng baboy, ganito. Isi-segmentize, hiwa-hiwalay. Pagkatapos, nandoon yung mga trainer. Papasok sa loob ng building, sa loob ng opisina, nandun yung trainer. Hanggang sa dumadami yung tinitrain nila na magpuproduce ng mga bagay na kailangan ng mundo. Ganun yan. Ay paano kung wala kang binibigay ng materyales? Wala kang mga equipment. Paano mo itatanim? The Navotas city government has restricted the entry to travel Ayan. Umihirap na silang humanap ng ng solusyon. Wala na. Sinira nila ng sinira yung mga unang sinimulan. Kaya ngayon, hindi malaman saan ka magsisimula. So, isang bagong komprehensibong programa ang makagagawa nito. Dahil katulad ngayon, merong nalalapit na halalan. Nandiyan yung mga sabutahe. Ang pinag-uusapan ay kung paano magkakaroon ng greater advantage. Yung merong malapit, yung may mga malalapit sa may hawak ng pera. Yung katulad ng binabanggit natin na hinanaing ng Senate. Ganon. Paano? Nagkaaway pa yung taga-PDP laban. Pagbalik ni Manny Pacquiao, ito, ang alala ko nito, baka matalo pa yung mama. Di mapagkatulog. Paano matutulog to? Siguro wala na muna siyang tatanggaping balita galing sa Pilipinas. Tuloy lang yung programa ng ensayo, no? Sige, magkagulo kayo sa Pilipinas. At ako muna magpapalakas dito para manalo ko at nang meron na naman ako maipamigay sa mga Pilipino. Nung araw hindi pumapasok si Manny Pacquiao sa Pacquiao darling na mga tao. Pag dumating, sinusundo ng sinusundo ng motorcade sa airport at ipinapasyal sa buong lungsod. Ay noong maging pangkaraniwan na nag-uwi ng gintong medalya si Manny Pacquiao, pangkaraniwan bahil lahat ng mga kalaban ni Tumbay. Hindi na ngayon hindi na nakapagtataka ngayon yun. Hindi na. Dati pagka lalaban yan, puntahan yung mga mayor. Ang dami ng mga Pilipinong lumuluwas, may dalang pera. Isasabong si Manny para sa bungan. Ang manok, yung tao, wala nga lang tari, nakaguwantes pa. Meron na namang sinulat itong si how do we go from here? No? Itong si Rigoberto Tiglao, Vietnam, proof that arbitral victory is a colossal sham.
Ba't dumaan ito kanina? There is controvertible proof. Hindi raw makukontrang patunay that what the yellow claims as the country's victory in the compulsory arbitration the Aquino regime brought against China in 2013 is true. Wala. Bakit? Ito yung kanina yung tungkol sa Hague, yung balita tungkol doon sa yung pinaliliwanag po ni Phil Bay kay Carpio. Ito naman ang iba namang anggulo naman to. Ito kay Manny Pacquiao. Kay Manny Pacquiao, kay columnist Tiglao. Iba naman. Hindi raw mako-contradict itong ito sasabihin niya, hindi mako-kontra. Ito Vietnam ang nagpalabas. Vietnam. Ito, mga kaibigan, galing sa Vietnam. Isa sa mga claimant itong Vietnam huwag ko kayong aalis, at mamaya iniisa-isa ko lang na ipinapasok yung input. Baka sabihin naman ninyo, one-sided ako Hindi Yung akin talagang bibigyan ko kayo ng pagkakataong malaman ninyo ang bawat anggulo. Dahil yung sinasabi, itong mga sinasabi nila undeniable. Ito matindi. For argument's sake, the arbitral panel ruled illegal China's sovereignty in the Spratly and ordered it to vacate the 7 reef it occupies on which it built artificial islands. The Philippines still won't be able to get this. It will have to contend with a fiercer claimant, Vietnam, which claim as much as China does and with as much as intense nationalist fervor as the Chinese do. A very raw analogy would be if an attorney convince you to file a suit against Mr. C to declare him as having no legitimate claim to a land you claim to own. You win the suit, pay huge money fees, but then you later find out that Mr. V also has claim, a bigger one, and some worse. Attorney was actually working for Mr. B. You were scammed. Naloko siya. If China vacates the Spratlys, Vietnam would be rushing in to occupy the Chinese claim territories, and even those that we do in such an eventuality, do you think United States would help us?
Tutulungan ba tayo ng Amerika? Yun ang sinasabi ng Vietnam. Totoo nga naman, ano? If China vacates this Spratlys, Vietnam would be rushing in to occupy the Chinese claim territories. And even those that we do, in such an eventuality, do you think United States would help us? Unluckily, as it has been wooing Vietnam since it broke off from the Chinese Aegis in 1978. Another war against the Vietnamese, never U.S. media would shriek. The United States and the likes of former Foreign Secretary Albert Del Rosario and foremost Sinopov Aquino Carpio can't run to the West claiming to a superpower is bullying the Philippines. Hands off. As the U.S. and the world had long ago officially declared a hands-off policy over the territorial and maintenance of the dispute. The U.S. and that world had long ago officially declared a hands-off policy over the territorial and maritime dispute in this Spratlys. Hands-off na ang Amerika. Tsaka hindi, meron na akong na-explain nung earlier week. Sinabi ko, merong historical background history doon sa Second World War, no? Dumating dito yung Hapon, umalis si MacArthur. Paano mo ngayon paniniwalaan? Yes, Vietnam has occupied our 9 islands and reefs. They are militarily positioned and prepared to do so quickly. Do you think they all return those to us after hostilities end? There is no doubt Vietnam would be routing us. They have at least 2,000 troops manning the 49 islands based port and 28 sanctuaries. Sa dami na noong nasakop nilang yun, Diyos ko. Bakit ba dito tayo magpapakamatay? Ang ating pagtuunan ng pansin, yung sigurado. Nasaan yung tulungang sinasabi? There is no doubt Vietnam would be routing us. They have at least 2,000 troops manning the 49 island-based ports and 28 structures on submerged corals pattern after oil rigs in the 29 features they occupy in the Spratlys. These battle-ready troops are armed not just with assault weapons but with 122 millimeter howitzers, light tanks, and even the Israeli-made extended-range rocket artilleries. How many troops
do we have? In the 9 islands and reefs we occupy, a pathetic 72. A figure Aquino's American lawyers revealed to the world, in breach of our national security secret. It is just coincidental that the wife of Carpio, it is just coincidental that the wife of Carpio, whose personal writer claims was the arbitration's brainchild, who has devoted his entire newspaper column to diatribe against China, is Vietnamese Bat Yen Ruth Nguyen Carpio. Thumbs up. Mrs. Carpio was listed as part of the Philippine delegation and attended the arbitration's first hearing on July 7, 2015. Is it coincidental that on that day, Mrs. Carpio's fellow countrymen were also there as observers, knowing what this arbitration was really all about after studying it for years, in which Mrs. Carpio, presumably by her husband's side, waved to her fellow Vietnamese in that hall, gave the thumbs up gesture, and then pointed as he smiled to her spouse. Carpio and former Foreign Secretary Del Rosario have never discussed the fact that Vietnam claims the entire Spratlys. Vietnam claims the entire Spratlys and occupies more islands and reefs than earlier China or the Philippines. In their hundreds of media interviews and lectures, they never mentioned Vietnam as having been the most aggressive claimant. In the Spratlys, it says 10 islands and reefs in the area from 1971 to 1978, and another 11 features in the 1980, in the 19 ang dami ng from 1971 to 1978, and another 11 features in 1980 and 1990s. It built 12 structures patterned after oil rigs, but modified to be military outposts. In 8 submerged tanks, in 8 submerged banks, is Carpio and Del Rosario have not done as
that as a critical part of the colossal hoax they have foisted on the nation. They have fooled the nation that only China is claiming what is ours in the Spratly, and the arbitration suit was to get a legal ruling invalidating China's claims. If Carpio really believes to have you ever heard him saying, after China, we have to file a similar suit against Vietnam. Wittingly or unwittingly, Carpio was advanced Vietnam's claims in the Spratly enough through arbitration, especially as China both legally and militarily is much, much stronger than us. The utter deception that the arbitration was victory is also crystal clear, considering just the following 2 points. First, that one, is there nobody to enforce the award? It doesn't really order China to do anything, even if the United Nations, by the same gesture, or enforcement, it did not order China to do anything. The example it makes declaration as China has no legal basis to claim the areas enclosed by its 9-dash line, but it doesn't order China to vacate the place. The Spratlys and Scarborough Shoal enclosed by that line. It declared that China has damaged the coral reef structures when it built artificial islands, but it doesn't order it any whoever for the damage or to repair the damage. The award really was in academic exercise, interesting and even far-reaching in its rulings for the international law scholars, which has no real impact on the South China Sea disputes. Second, the award did not rule on the sovereignty claims of China or that of Vietnam. Second, the award did not rule on the sovereignty claim of China or that of Vietnam, but only on whether which country, China or the Philippines, has the legitimate exclusive economic zone encompassing features we claim. But the core of the disputes in the South China Sea is over sovereignty, not over EEZs or instance
the panel ruled that only the Philippines from Palawan encompasses Mischief Reef and other features China has occupied in the area. It did not rule through that China and Vietnam in claims the entire Spratly is either sovereignty or territory. No wonder that even according to an anti-China think tank, the ASEAN Maritime Transparency Institute, most of the world's nations have refused to call for the arbitration awards to be compiled by the China to have totally ignored it. The corruption, of course, are the United States. Carpio and Del Rosario and their U.S. lawyers adopted this legal tactic well, that there is no international court that can rule on sovereign claims between nations. They thought, though, that his would be enough, as they could use the award as fuel to manufacture the homogeneous lie that according to international law, as interpreted by an international body, even if it is just an arbitral panel, mabigat ito. Mabigat itong sitwasyon na ito. Hinihimay ho nating mabuti. Incorruptible president. He wasn't. The arbitration was fraud, foisted on the nation by a fraud. It was far from being a harmless hoax, though which is why I am, to be honest, quite livid that this deception continues to be believed, even by Duterte's Foreign Affairs and Defense Department head, but the Aquino gang and the U.S. terribly miscalculated China's response to the arbitration on Wednesday. Arbitration on Wednesday. I will discuss these terrible consequences, which could have been even led to an economic disaster for us if a former mayor, Rodrigo Roa Duterte, had not won as president and junked it as soon as he took power. Ito ho yung observation ho ito ni Tiglaw na ating tinunghayan. At dinitalye ho niya
Ah? Ngayon, nais lang nating ipagpatuloy sapagkat naibigay na ho natin yung ating opinion noong nakaraang pang ilang mga buwan na nakalipas. Ano po? O sige, nanalo ka nga. Ano ba yung tinatawag na arbitral commission? An arbitral commission is a panel created by the United Nations. So, what will happen after they made a decision if no one wants to follow? Walang magpapatuloy eh. Eto, bibigay na ho natin para hindi na kayo nabibitin. Meron po kasi silang pinagbabasihan. Kaya pinipilit ho nilang gawing propaganda ito. Ito ho ang target nila, yung local election. Ang target nila, huwag makasulong si Duterte. Huwag magpatuloy yung magandang relasyon ng China at ni Duterte. Sapagkat kung ito'y hindi naabala, pagkatapos noong kanilang pirmahan, noong letter of understanding, yung kanilang MOU, Memorandum of Understanding, kung hindi po nalibang si Duterte, may mga nag-guide sa kanya na tumagal, dinadala-dala siya kung saan-saan. Hindi assertive. Kung ito, pagkatapos na pumunta rito at pinirmahan yung Memorandum of Understanding, ay gumawa pa ng mga sumunod na hakbang si Duterte for the implementation. Yung understanding ay magiging agreement. Kaya wala namang pumipigil sa kanilang Memorandum of Understanding. Kaya lang, adamant naman si Duterte ipagpatuloy. Sa lahat ng mga nakapaligid sa kanya, walang gumawa ng aksyon. Kaya ito, in between 2021, before the end of his term, inimplement niya ito at ng China, inimplement ng China. Ano magagawa ng mga nakapaligid sa kanila? Kaya lang, ang tanong, bakit hindi sila nagkatuluyan? Bakit? Kasi naniniwala sila, itong mga nakapaligid kay Duterte, na may giit ng Amerika sa China. Ang tanong, bakit naman ito gagawin ng Amerika? Ano mapapala ng Amerika? Yung pag gumalaw yan, babayaran mo. Kung yun ang aantayin ninyo, ay hindi. Kaya sa tingin po natin, nilibang lang ng nilibang si Duterte. Kaya nandiyan yung kanilang mga, hindi mo napansin, may Amerikano doon sa sinasabi ni ni Hilbay. Oh. Doon kay meron ding Amerikano. Kaya sa likod nito, mapapansin niyo lagi yung Amerikano eh. Oh, meron ditong bibigyan po natin ito ng pagtingin sa darating na broadcast natin.
sa kinukwento ni Hilbay, kasama nila noon sa pakikipag-usap yung Amerikano. Pero sa maraming mga nagpalitan ng mga paliwanag, walang nababanggit tungkol doon. Kung hindi lang ngayon na biglang lumabas itong si Hilbay at naglatag ng kanyang naglatag ng kanyang side nung kanyang ibinulgar itong si Carpio. Ayan Hilbay said, Carpio admitted in television interviews his plan to cut an cooperation venture with China in Ito Aba, an island belonging to the disputed Spratly Group. He added Carpio's accusations are nothing more than a rehash of his long-rejected conspiracy theory that unknown to President Aquino efforts were being made by lawyers in the palace to undermine our case. Yun, naggawa ng accusation niyan si Carpio. Hilbay said Carpio first targeted Justice Francis Hardilesa, the first Philippine representative in the West Philippine Sea case. Ayun, siniraan pala ni Carpio yan by blocking Hardilesa's application for a Supreme Court seat. Teka, binabalikan ko yung yung Amerikano Eto. Tingnan ninyo, talagang lumalabas at lumalabas In our first meeting, I simply introduced myself to him. In the second, I warned him about the openness of Reichler. Who is Reichler? Our American External Counsel. Meron silang external counsel to a deal with China via joint development. In the third, I asked him to give a guarantee of good behavior so other attendees to the hearing at The Hague may feel comforted he wouldn't figure in public spot with Hardilesa. Binitiwan niya yon. Iyon ay doon pa lang, pinag-aaralan pa lang sa pinagtatalunan pa lang sa Hague. Nandun na yung abogadong si Reichler, is external counsel. Kaya mapapansin mo, nakaabang Nakaabang ng nakaabang. Yung Amerikano. Gusto nila, pag naluto yan, kasali sila. O ngayon ngayon lang natin nabanggit ng isang Pilipino na siyang dati na abogado doon sa palasyo. Kaya ang aking pong mga binitiwang pronouncement na tayo sa sarili natin, manindigan. Walang dayuhang makikialam sa atin. Sinimulan ni Duterte na ipakita sa international event
nung magkita-kita meeting ng APEC, ha? Yung statue ng yung tindig ng isang malayang Pilipinas. Yun sabi sovereignty sa Tagalog, hindi ganun yung ating pakahulugan. Yung ating pakahulugan sa Tagalog, kasarinlan. Tayo ay manindigan bilang nagsasariling bansa. Bakit? Kwentahin natin. Ano ang sinasabi doon sa arbitration, sa arbitral deal? Anong pinag-uusapan doon? Ang sinasabi doon ay hindi nila kinikilala, walang tinutungtungang pandaigdigang batas, walang karapatan ang China. Okay? O sige, di wala. Kami may kakayahang gawin ang gusto namin. Ganun ang China. Kaya nila ngayon Mapipigil ba ng Amerika ang China? Sinasabi nila'y kanila yan? Kung i-develop ng China yan, at pinawala na yung relasyon ni Duterte at saka ng China, nasaan tayo? Baka nagbebenta pa rito, Aramco. Wala kayong kamalay-malay. Ano yung Aramco? Yung American company sa oil sa Middle East. Doon ka ngayon magtataka. Katulad yan pinag-uusapan noon makakahukay ng langis sa Palawan, ganito. Kino-compute nila. Yayaman na ika tayo, ganyan. Bakit mo ang nagpasya pala yung malalaking bansa ibinigay sa Shell. Yung Shell, British yun. Tapos yung Shell, kung magkano na lang ibigay sa atin. Bakit? Meron silang binibigyan ng pera doon sa labas Ngayon, bakit ganon ang pananaw ko? Yun hong sinasabi ninyo na myth, alamat ni Marcos, alamat ng malaking deposito, na sabi ay Marcos money. Hindi naman kay Marcos Kung hindi, other people's money. Yun ang code yan. Yung trillion of dollars na yan, in terms of gold and high precious metal, si Marcos ang asset manager. And being an asset manager, he is entitled to a 5% professional fee. Ayun, mas marangal pa yun. Mas maganda pa yun. Dahil ang katotohanan, wala namang ganong kalaking kayamanan ang pamilyang Marcos na pagmamanahan. Walang isang partikular na Pilipino o 1,000 Pilipino o 1,000,000 Amerikano ang may ganong account. Wala. Bakit? Others people's money yun na kaya nagkaroon ng pagkakataong makarating sa karagatan ng Pilipinas ay dahil sa digmaan. Hindi naman natin babaligtarin, sasabihin kaya nagkaroon ng digmaan dahil doon. Wala naman, hindi. Sinasabi ko lang. Nagkaroon ng paggalaw ang mga sasakyan
na kinalululanan ng napakalaking kayamanan na pinalubog sa gitna ng karagatan ng Pilipinas, na nagtataglay ng bilyon-bilyong tonelada ng mga mamahaling hiyas at ginto. Gaano karami yun? Ubod ng dami ng mga barko. O, ngayon, nandito sa Pilipinas. Bakit naman dito nakalubog? Kasi hindi malulusaw yung ginto kung nasa tubig. Kung ibabaon mo yan at nagkataong tuyo at uminit ang araw at nalusaw, tatakas pa yung ginto. Pangalawa, pag inilabas mo yan, makikita ng mga tao, hinahakot, dinadala mo't ibabaon. Yun, lumubog yung barko, aksidente because of war. O di walang kamalay-malay. Lahat ng babanggitin mong istorya, abay, alamat na lang yan. Hindi nga nyo alam kung sino may-ari ng mga yaman na yun, ng mga lumubog na barko na yun. Di nilagyan ng tatak. Yamashita Treasure. Okay? Pinangalanan ngayon na Yamashita Treasure. Bakit yung kay Yamashita ay nahukay ni Rogelio Rojas? Sa makatuwid, ang kay Yamashita nasa lupa, wala sa dagat. Ang gulo nyo, ano? Tingnan ninyo uli yung sinasabing inilalabas ng YouTube, yung babae ang announcer, na sinasabi, Marcos money. No, it's not Marcos. It's not Marcos money. It's not Marcos wealth. No? Kaya nga yung lahat ng demanda ng labang kay Marcos sa Amerika ay nakadismiss . Ganito rin ito, iniuugnay natin ito dahil Amerikano na naman ang nasa pagitan nito. Kaya iniuugnay natin. Kung halimbawa ba, ang sinasabi, 60-40, 60 sa Philippines, 40 sa kanila. Ang ibig mong sabihin, kung sila'y makipagkontrata ng equipment sa Amerikano, ang China at saka ang Amerikano ay patuloy na nag-uusap . They are in good term. Pinauutang ng China ang Amerika. Kung ilang $1 trillion ang utang. So, ibig sabihin, they are in good term. Pagkatapos ngayon, aarkila ng equipment, pandrill, ang China sa Amerika. Nasaan ngayon si Juan de la Cruz? Paliwanag nyo, Mr. Carpio. Yung mga naglulundag dyan, lundagan ng lundagan, at para bang katapusan na ng mundo, at inaaya na yung magbuwis ng buhay. Yan. Ngayon yung sagutin. Ang inaasahan kasi ninyo, somebody called me, yung kung naalala niyo yung salitang pep talk, there was an organization, ang tawag pep talk. Itong pep talk na ito, involved si involved si Fidel Valdez Ramos. Isa siya sa mataas na opisyal niyan, pep talk. Kaya malakas yan sa Korea. Yung pep talk, yan yung pangkat ng mga Pilipino na ipinadala sa digmaan sa Korea. Yung digmaan na kung saan sumikat si Ninoy Aquino na nagpo-coverage siya ng giyera, ganun din yun.
na merong mga soldadong Pilipino at yung isang tawag ng tawag sa akin dito, kasama rin doon sa usaping pep talk na yon. Na siya naman, nakuha lang niya yung kwento na yon sa magitan naman ng kanyang relasyon sa soul. Itong sinasabi ko, ito yung nagtuturo sa akin ng international trading. Pilipino rin. Ang kauna-unahang nagpasok ng Starex dito sa Pilipinas at saka noong Hyundai, yung mga heavy equipment ang una niyang dinala rito galing sa Korea. Anyway, so nililiwanag lang ho natin na hindi init ng ulong ginagamit ng Amerika. Hindi init ng ulong ginagamit ng China. Hindi ko nakita katakot-takot ng mga military exercises, paputukan doon sa West Philippine Sea na sinasabi. Hindi man lang tumindig ang balahibo ni Xi. Okay lang siya. Walang mga misguided word na madidinig. Kasi patag ang mundo niya Tayo na wala naman tayong katiyakan, para tayong mga hipong lundagan ng lundagan. Samantalang pag naka 5 minutos sa ibabaw na walang hangin, ay namamatay ang hipon. Sasabihin ngayon, nagpunta kami doon, nagdala kami ng mahigit na 200 barko sa West Philippine Sea. Pinarada namin doon. Ayaw namin umalis. Binibigyan kami. Sinabi, meron ikang desisyon ng arbitral court. Commission. Hindi court commission. Arbitral. Hindi ba yung arbitral arbitration? Ano ba ang arbitration? It is the two party who arbitrate, who are merong dalawang partido, hindi magkasundo, magkakaroon ng kukuha ng arbiter. Kukuha ng arbiter para sabihin sino mas tama. Yun. O di dalawa. Ano ngayon ang bisa kung hindi dalawa? Hindi sumali yung isa. Hindi siya nagpadala, hindi rin siya sumagot. Ano ngayon ang bisa nun? Pangalawa, mayroon bang puwersa ang United Nations na i-impose ito? Bakit ako napunta doon sa salitang pep talk? Bakit ako napunta doon sa Korea? Because in Korea, they organize and some 20 countries participated. Nagpadala sila ng mga sundalo doon. Peacekeeping forces ang ipinadala doon. Para hindi matuloy yung paghihimasok ng North sa South. Kaya sinuportahan nila ngayon yung South. Kaya nung nagpunta ako doon sa South, Seoul, Korea, sa South yun yun ang pinaka-capital, parang Manila. So, isang linggo ako doon. Yung sinasabi ko, yung nagtuturo sa akin sa international trading, si Benedicto Flores. Yun ang nagpakilala sa akin dun sa mga merong area of interest na nagkwento kung ano ang pagpapahalaga nila sa mga Pilipino sa ginawang suporta sa kanila nung magpadala ng peacekeeping forces ang UN. 20 nation. Yun ang ina-anticipate nitong mga nagtatatahol dito. Naiintindihan natin yung usapin na yan. At ang pinanghihinayangan ko,
Bago ko sabihin kung bakit ako nangihinayang, ang pinangihinayangan ko, yung walang kakayahan ang Pilipino. Walang kakayahan ang Pilipino na mag-develop. Bigyan mo ng gamit, bigyan mo ng barko, bigyan mo ng pandrill. Marami tayong overseas worker na nasa drilling company. Kaya nila yan. Kahit dun sa refinery, marami tayong Pilipino, eksperto. Nandito dyan sa mga refinery sa Middle East, sa refinery sa Singapore. Kaya ng Pilipino yan. Pero yung gumamit, meron sariling mga aparato, wala ang Pilipino niyan. Yung kakayahang umarkila, wala ang Pilipino niyan. Ang meron ay German. Ngayon, wari ko I am not sure, nakakopya na rin ng ilang mga heavy equipment ang China sa Europe. At yun siguro ang gagamitin sa exploration. Yan. Marami kasing ang nangyari pala dito itong linggong nakaraan, saka sa saliksiko, may natuklasan ako doon na sinubaybayan, parang inimbentaryo yung performance ng dahil sa anniversary nung nakaraan. Yung anniversary ng ika-100 taon ng Communist Party ng China. CCP. Communist Party of China. CPC. Communist Party of China. Yun. Doon sa nabasa ko, in-itemize nila yung lahat ng mga economic activities ni Xi Jinping ngayon. Yun nga pala. At lumilitaw doon na sangayon doon sa write-ups, napakarami niyang tinutulungang mga bansa yung dinaanan noong Silk Road, yung sinabing Silk Road, yung pinagtindahan ng silk ng mga inchik nung unang panahon ng mga lolo nila, binalikan nila ngayon. Doon sila nag-develop, meron silang oil drilling sa Africa, diyan sa Ghana, kung saan-saan may mga oil drilling sila. Meron silang itinayong mga airport, mga pier, yung sea vessels, ganito. Nagpalabas sila ng maraming mga pautang na napakababa lang ang interest, at yung iba naman ay siyempre, ang ginagawa ng China, andun diyan sila magaling Magaling sila dun sa pagkukompute. Abacus nga ang ginagamit nila Kaya kahit sumikat na ngayon yung computer, abacus pa rin. Kasi pag nagkukwenta sila, kahit nanunood ka, hindi maintindihan. Pero sa kanila, na-compute na nila ng tama. So, negatibo yung sinasabi nung nagsulat. Kaya lang, ako nga, reading in between the line Pag pinakita mo ko ng pera ng ibang lahi, hindi yung presyo ng pera ang tinitingnan ko, kundi nasa likod ng pera. Yan ang reading in between the line, sinasabi. Anong kahulugan? Yun ang in between. Ano yung kahulugan? Merong isipin mo, kundi ganun kagagaling yung mga inchik na yan. Ito na-encounter ko sa sarili kong istorya. I have a friend, ang apelyido Go. Si Mario Go. Ito si Mario Go, pinsan ni Gian Go Kongwe. Yung tatay ni Mario Go ay dating mayaman, may mga pagawaan ng RTW. Okay? Ine-export. Kaya si Marion ay sa kanyang pagkabinata
Ang trabaho niya, magbenta ng mga RTW. Naging kumpare ko na dahil sponsor ko siya, nagbabayad siya sa akin monthly sa programa ko sa DCSA, Himpilang Sariling Atin, noong 1975, dyan sa Republic Supermarket. Andyan yung istasyon ni Attorney Rudy Santos, arbiter ng NLRC. Ngayon, sa kanyang sariling pamilya, kumpanya, meron silang himpilan ng radyo, DCSA, 12:30 sa dial sa radyo AM. Ngayon, nagkahulihan kami ng loob ni Mr. Go. Sabi ni Mr. Go, pag ikaw tapos iyo trabaho, bago mag-9, daanan mo ko rito. Kwento tayo. Di ganon. Tumadaan ako sa kanya, dyan sa Cubao, harap ng Stella Maris College. Dating harap ng Hongning. May Hongning dun dati. Okay. So hanggang sa, parang naging consultant niya ako. Irregular na yung tinutulungan ko siya sa maraming mga bagay na may kinalaman sa pakikipag-ugnayan. Parang yung mga dealing, mga diplomatic effort, ayun ang papel ko. Representative ako nung Madhouse Department Store. Hanggang sa nasaksihan ko yung pagdi-deliver ng pantalon, yung ready-made na pantalon na mamahalin. Kumbaga, kung yun ay bibilhin mo ng 100, kailangan maipagbili mo siya ng ang market price niya 160 at ang market price niya 160 suggested price. Kailangan maibenta mo siya ng higher than that para kumita ka. Ang alam mo, meron tumawad sa kanya. Na mas mura ng 10 piso. Sabi niya, ilang dosena ang kukunin mo. Sabi niya, kahit na 200 dosena. O sige, order ka. Hindi gumawa ng order. Kunin mo na. Ila ko di binigyan siya ng ng 100 kilo o 200 kilo. Pero ako, alam ko na yung, dahil isa sa mga pinaglilibangan ko, yung pag-iipon ng mga resibo. Iniipon ko yung mga resibo habang iniintay ko siya. Kukwentuhan kami. Kaya na-encounter ko, si Mario, pumayag na, lugi siya ng 10 piso. Pero, ibinigay niya. Lugi siya ng 10 piso. Kinabukasan, may binili na naman siya. Deliver yung mga magsasample Umorder siya uli doon sa magsasample. Doble nung ipinagbili niya. Umorder siya. So, yung pala, kaya niya ibinigay, babayaran na ngayon. Kulang ng 10 sa 100, babayaran na ngayon. So, lugi siya ng 10, yung pala, may darating bukas na buyer, ibebenta naman sa Mindanao. Yung buyer niya, tubo na naman siya ng 5 piso. Pumayag siya. Sabi niya, isipin mo, nagkaroon ako ng perang pambili, kumita pa ako ng 5 piso.
Sabi niya, pero lugi ako ng 10. Wala akong pera eh. O ngayon, doble na ngayon ang aking supply. Naibenta ko pa kay sa nung kinuwenta. Nung incheck. Kaya pala yumayaman itong mga lokong to. Magaling sila doon sa mga ganong dealings. Okay. Nagkaroon naman ng isang korporasyon na taga Sri Lanka ang kumuha sa akin as member of the board ng kanyang company. Tayo kami ng company dito sa Pilipinas. Ayun. At madalit sabi, ito naman, sinama ako sa kumpanya, pero ang itinuturo niya sa akin yung offshore banking. Yan. Magaling siyang bankero. Meron siyang yung offshore banking system na pinauutang niya. May mga umuutang sa kanyang mga businessman. Nung magkakwentuhan kami ng mga tungkol dyan sa ganyan, tuwan-tuwa siya, sabi niya, Chinese. Yung nanalo namin presidente ng Sri Lanka, sabi niya, that was 5 years ago. Yung nanalo presidente ay leader ng oposisyon. Yung oposisyon, doon kasi merong rebelde. Merong rebelde yung nakikipagbarilan ng mga rebelding Sri Lankan. Babagsak nila yung gobyerno. Madalit sabi, natapos nila yung giyera, nagkaroon ng settlement, siya yung naging presidente. Ka-eskwela, kabady-bady dito Singapore. Sinasama ako sa Sri Lanka. Then, kinuwento sa akin yung history about Sri Lanka, ganito, ganyan. So, kaya nalaman ko, yung mga strategy tungkol doon sa pagpapautang ng pera, ganun sila kagagaling. Parang yung pera dumadaan lang sa kamay nila, pero kumikita sila ng malaki. Kumikita. So mga kaibigan, hindi ho magtatagal. Makukuha ho natin ang kapayapaan, makukuha rin po natin ang kasaganaan. But this time, ay mag-prepare po tayo doon sa sinasabi nating mapayapa, non-violent, economic revolution. Diyan tayo magsasama at iaangat natin ang bansang Pilipinas sa ilalim ng isang organisasyon. Sama-sama, hindi isa-isa. Ito po yung lingkod, Doy del Castillo, nag-iwan na isang magandang gabi o isang magandang umaga at nagsasabing, mabuhay ang Pilipino!